Ang sabi sa kuya, dapat na energy tabublayo ng intro ko. So, ipulbaranta na ang sinasabi tinda, inot, kare-kare! Oh, diba? Bakang faksiyo! Diba? Iba talaga. Layas! Unang pinakainahalat ko kasi favorite ko talaga ang chicken flavored wings! O diba? Para sa vlogger ako puto. Igwa pa dang niya, pero niluluto pa. Isarapit na sa sarong lamesa. Let's go! Diba? Diba? Ano man ito para sa into? Diba nang magic pag-arog ka niyaon? Nag-arog pa ko kaya? Kararong. Cuchilleria, palang pag-pronounce ka ni Cuchilleria. Uni po ang Facebook nindo. Yan. Tiki. Wow. Yan po ang sa idang Facebook. I-follow po nindo. And kung gusto po nindo ng delivery, i-message po nindo. Yan mismong page na yan. Kasi po, dawa sa ina party digdisaran ni sa kanaman magnaga ka mo. Nagdi-deliver po sinda. Siyempre, may delivery fee. Di mo pwedeng mayo, di ba? 30 ang pares. Diyos ko. Yun yung tamang serving talaga kayo ni. Kasi pangit kaya itong iba para sa video, pipigdadakulan. Ito si talagang serving. In fairness po. Ay, Diyos ko. Mainiton pa, oh. Amarinino nyo din pag tumas-tuba masirawan! Ano? Very good. Very, very good. Ilalaban? May laban? Muna umang pag maarog mo na may kauli akong iba. Kung anong arog ka niya? Ang panes! Ha? 65! 65 lang! Alakart! Siyempre pa ba manuto ha? Ay? Pakagilid. Kanong ko tagabus, kaso nag-aarog ka ng ano, ang nagbibidyo. Tapos siyang makak. Ano ang pamantayan ko ha? Klaw talaga. Sa paksiw. Ang pamantayan ko sa paksiw, yan pong sa libotan na you know what to do. So yan po ang magiging 10 ko. Tapos sinuntan niyo kung may laban, ma'am. Hinta kung maharaniwan siya sa 10 o pwedeng itaid sa 10. Oh my God, 5! Charot lang. Masiram ang paksiw. Oh my God. Siya naman dama kakangkanin. So out! Tiram! Ang sunod, kare-kare! Oh my God! Favorite ko pati talaga ang kare-kare. Yung pinaka-favorite kong kakanon. Kasi it goes with bagoong napili mo kung gurat nyo lang siya kaaskad. Kasi po ako, di ako masyado makiaskad. O, pipura lang mo, tao daang. Perfect! Iyon ni ang pinaka-nagustuhan ko sa gabos kong tignamitan ko niyan. Pares masiram, kaso yun pa lang kaya ang pangunduhan ko. Ini. Kare-kare! Tangina! Wow, siga! Tarot! Tapos may nagdaklag. Okay? Let go. Okay? Napansin dito, pagtanapitan ko lang kasi atyan talaga after kaning video. Rarabraban ko, flavored wings! Okay naman, right? Nung namilat ng flavored wings, siguro ng basta may flavor siya. Spicy, cheesy, tonkatsu, teriyaki, buttered chicken, kinakayang mga pangaran hindi na yan, si Ratsa. Gurkurat siya ang hayop. Parang may ipis digdi. Charot! Kita try ta ang sirat sa taday ko arap ko anin. Ano meaning ang sirat siya? Maigniton. Spicy mayo man lang pala. Araw ka tong rate ko. Ram!
Sura mo yung spicy. Panaluhan eh. Ka mo! Namin sa diri. Okay. Cheesy. Full flavor man daw. Pero ano, flavor lang for me. Pero ako mag-take out arog ka ni. Thank you. Cheesy. Cheesy man ang talaga. Ay, grabe ang spicy. Harang man talaga. Kamo ah. Ano na eh. Butter chicken lang eh. Okay. Kung usual na namita mo sa butter chicken, yun din ang namit ng butter chicken hindi. Pero hindi masura mo ining spicy. Ano no? Ay pala, siya mo sa butter chicken. Ay, masya naman teriyaki. Masya naman teriyaki. Ngayon, ining kakano na. Napod dyan tongkatsu. Tutungka ka man talaga. Ang tongkatsu talaga, matapang ang namit niya, ano? Pero, bako siyang, ang tongkatsu kaya, gano, Japanese, Japanese. Hindi dahil akong video kaya, Diyos ko. Ba mga Japanese, ano? Reebok. Nag-iiwal. Ay, mga Japanese. Ano yan? Blurred pati, makasuya ko. Narangon tong spicy. Hello, Jerome. Hello, Pinanggang. Ha? 75 lang ni. 10 pieces, 75 pesos. Ito ang laog. Ito ang laog. Kaya barato. Puro wrapper. Charot lang! Laman siya. Ay, na-expect ko, ano itong tiglalag dyan na gulay? Ubod. Bako siya. Karni siya, in fairness. Tapos garlic mayo, ini. Ano? May mga turut-turut pa ko. Garlic mayo sa namin, yung mga ano pa. Garlic ano, sabi na? Garlic ranch. Pota mo na yun. Totoo. Isang gibo kanya. Namit pibar. Uy, masiram ang... Tuom ko ang namit, kang kakanon, kang lumpia, kang pibar. Tapon niya ang borahat yan. Pibar na yan. Buong buhay ko, 10 taon ako nagtugtog sa borahat. Ang panira, pipilian mo lang. Lumpia, uto, silog na hayop. At silog pa. Buong buhay mo. 3 times a week ako nagiging 4. 2 sa pibar, 2 sa borahat. Umay-umay na ako. Tang kakanon, pero may lumpia na hayop. Diyos ko, pero okay na to. Kesa naman sa alanganin na sardinas kang crabmate. Talong. Binanga pa. Tapos sa duwa ng member. Diyos ko. Charot lang. Hello. May siri po kang clubmate. Yung naman lumpia nindo, 75, 10 pieces na. Oh my God. Okay. And in Japanese cuisines. Diba? Magayon siya makasabi kang cuisines. Pork chop. So what makes this Japanese food? Curry sauce. Ang curry sauce, Japanese tulos. Diba pwedeng Indian man sinda? My God. Speaking of Indian, nakanamit na akong Indiano. Diyos ko. Ang Indiano. Super ducks. Promise. Na may nakaano na akong Indiano. Arog ka niyo. Buri, sabay kami nagkarigos. Kang sinabon ko na, naging arog ka ni. Ugsong palan ka, boss. Ugsong pala ni manay mo. Diyos ko. Kang pig ano ko. Pagkatapos, nagluwas ako dali-dali takwiki lang. Nahiling kami ni Mama. Oh, saan ka nagkakanpusit? Tama ito muna, Dak. Charis. Saan may isitin, may enjoy niya ni. Kusog kong sitin magkakan, in fairness. Pero mas makusog si Vanessa. Ay, masiram. Masiram siya. Pero invento lang niya doon. Hindi talagang Japanese food ini. Talagang igong araw kani. Kaya yung ko kakawala yun! Fusion siya. Sorry na ha. Kaya nga ni fusion eh. Nagutan pa ko na hayop. Naghahapot lang ako. Sabi ko, pero may pagka-Filipino. Kaya nga ni siya fusion. Sa bagay, tama man siya. Kasi di man mabenta masyado pag purely Japanese food. Kaya, dahil sa Naga, halos didikit ang authentic na food. Ito talagang pure na Japanese food, Italian food. Kasi
kay Puan, may twist, may fusion ni Filipino food kasi yan ang hinahanap talaga kanila. May energy. Dapat talaga, fusion! Diba? Ang nag-stand out sa Kuya Digdig, dua. Masiram gabos, in fairness. Pati ang paksiw masiram. Pero nag-stand out sa ko, ang kare-kare, tapos ang flavored wings. Nagpa-take out nga ni ko ang flavored wings nila, masiramo na maray. Talagang, ang ordinaryong namit lang sa India, yung buttered chicken. Kasi yung buttered chicken, halos gabos sa buttered chicken, pareho din ang namit eh. Pero well cooked, tapos bako siyang dry. Pag-arog mo kaya, pakadakol tubig. Basa-basa naman na pala. Charisa na. So yan po, panibago ining experience na nagluwas ulit kita sa Naga, nag-try kita na sa medyo di masyadong inaagihan. Iyo po ni ang Del Rosario Kanakman, Zone 1, bago po mag-basketball court, tapos pakalampas po ning Progress Homes, kung hali po kamo duman sa Naga sa may boundary, dire-diretso lang po yan, mahanap po nini ang Cutsilleria. Yan po ang sinapan. Sa rooftop po ini, second floor, mahiling po nindo dyan. Baka very, very soon, maglaag na din sinda dyan, baliban dyan sa signage na blackboard na nakalaag ang menu. Minsan siguro nasusupog ang iba, tadi yung daarap, sarado ni o bukas. Highly recommended ko ang sa indang baratong chicken wings, flavored wings, tapos ining kare-kare. Kung mahilig po kamo sa maharang, legit po, maharang siya. Pero bakong overwhelming na harang lang ang mananamita mo, kundi isisira mismo ang flavor niya. Oh my God, salamat sa chance, salamat sa pag-invite sa Muya, digdi sa Indong mini resto. May experience ko, ining kakano ng energy, diging pataas na naman ang boses! I-try po ninyo yan, digdi. So watch out po sa gabos sa mga videos na iluluwas me. Pati po sa YouTube, please, tabangan po ninyo kami magkaigong dako ng subscribers by simply sharing this one. So yan po, put sa ka Facebook and put sa ka YouTube. So, dito na po para pahalo yun eh. Para po maitry na nindo, musna. Yun po ang food trip, Las Cuatcha, Musika, Pusa!